Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Chloe May G. Manales at sa harapan ninyo ay ikukwento ko po ang tamad na anak. Noong unang panahon, may isang maliit na bahay na merong 3 taong naninirahan doon. Ang 3 taong naninirahan doon ay mga mahihirap labang. Ang nakatira doon ay ang 2 anak ni Mang Alan. Si Mang Alan naman ay wala siyang asawa dahil sa pagpana nito. Sinabi ng kanyang asawa na, O aking mahal na asawa, ipangako mo sa akin na maghahanap ka ng iyong mapapangasawa. Ngunit sinabi ng asawa na, hindi ko yan kaya, hindi ako maghahanap ng ibang prinsesa. At sabi niya na, sige mahal ko, basta ipangako mo lang yan. Ang iyong pangako ay kailangan mong tuparin. At sabi naman ng lalaki na, sige mahal ko. Dahil pumanaw na ang kanyang ina, ang kanyang isang anak ay naging tamad na tamad. Kahit saan na lang siya umuupo, naglalagay ng mga ano-anong mga paganda sa kanyang mga mukha. At ang kanyang kwarto ay medyo pangit na nga dahil walang naglilinis nito. Ngunit isang araw, ang kanyang ate ay pambihirang nilinisan ito dahil napakadumi nito. Ang kanyang kapatid na babae ay masipag, ngunit siya ay hindi masipag. Ang palagi niyang ginagawa ay paglalaro ng mga cellphone, panonood ng TV, at pagkukomputer. Yan lamang ang mga ginagawa niya. At hindi nga rin siya nakatulong sa kanyang ate sa paglilinis sa bahay. At isang araw, tinawag ng kanilang ama ang kanyang mga anak at sinabi na, O mga anak ko, hali muna kayo dito at may kaunting sasabihin lamang ako. Lumapit ang 2 kanyang magkapatid na anak at sinabi na, ano po iyon ama? At sabi ng ama na, kailangan niyo nang maghanap ng iyong matatrabahoan dahil ako ay napapagod na at wala nang ibang magagawa kundi ipatrabaho na lang kayo. At sabi naman ng anak na, ayoko pang magtrabaho itay, maliit pa ako, kaya naman dito lamang ako sa gawaing bahay, si ate na lang magtatrabaho kasi gawain niya yun, sige na itay. At sabi naman ng kanyang itay na, ay nako, sige na nga anak ko. Kaya naman, umalis na ang kanyang ate. Ngunit, nilapitan muna ng kanyang ate ang kanyang ama na si Alan at sinabi ng kanyang ama na, O anak ko, mag-ingat ka sa iyong pagtatrabaho. Gawin ang trabaho ng tama, hindi mali. Yan ang sabi ng kanyang ama. Nagpasalamat ang kanyang anak. Kaya naman, nagpatuloy na siya sa paglalakad at ginawa ang kanyang trabaho ng maayos. Nakakita siya ng isang kastilyo na napakalaki talaga at pumasok siya dito. Nakita niya ang 7 mga diwata at nakita rin siya ng 7 upuan at 7 kwarto. At sabi niya na, magandang umaga po sa inyo. Gusto ko po magtrabaho dito. At sabi naman ng isang diwata, sige bata, pwede mong linisan ang 6 na kwarto. Ngunit ang pang-7 kwarto ay wag na wag mo talagang lilinisan kasi ito ay mapanganib. At sabi naman ng babae na, sige po, makakaasa po kayo. Kaya naman, araw-araw na nagtatrabaho siya, kahit malapit na siya doon sa ika-6 na kwarto, hindi niya talaga ito pinansin. Patuloy lang ang kanyang paglalakad. At hindi niya na ito pinapansin. Nililinisan niya ang 7 kwarto at ang 7 mga upuan at ang 7 mga lamesa. At sa paglilinis niya nito ng 1 taon ay binayaran na nga siya ng napakaraming pera. Ito ay libo-libo. Ngunit isang umaga, tinawag siya ng isang diwata at tinawag niya ang lahat ng mga diwata at sinabi na kailangan na natin siyang ipapasok doon at sabihin natin kung bakit hindi siya nagtagang pumasok doon.
At sabi naman ng mga diwata, sige, sumasama-ayon ako. Kaya naman, tinawag na nila ang babae. At sabi na, bakit hindi ka nagtangka nga pumasok sa ika-7 kwarto? At sabi naman ng babae na, sabi po kasi ng aking ama na gawin ang trabaho ng tama, walang mali, para hindi ka rin magkamali. Yan ang sabi niya. At diwata na, halika, sumama ka sa amin. Pumunta tayo sa ika-7 kwarto. At sabi niya na, pero sabi niyo po mapanganib. At sabi naman ng diwata na, huwag kang matakot, kasama mo kami. Kami ay mga mabait. At sinama niya na nga ang dalaga. At pagbukas nila, ay nakita ng dalaga. Gulat na gulat talaga siya dahil nakita niya ang libo-libong mga pera at maraming mga ginto nito. At sabi naman ng isang diwata na, sige lang, gumulong-gulong ka lang sa mga perang iyan at kahit anong makuha mo, sa iyo na, ilagay mo sa bulsa mo ang iba. Kaya naman, umuwi na siya ng bahay. Ngunit, nakakita siya ng isang kahoy na wala na talagang buhay. At nilagyan niya ito ng tubig. At tila ba, naging maganda na ulit ang punong kahoy. At pinayagan siya na kunan ito ng prutas. Kaya naman, nagpatuloy na siya sa kanyang paglalakbay at nagpasalamat. Nakakita naman siya ng basol. At sabi na, pwede mo po ba akong linisan, magandang prinsesa? At sabi na, sige. Kaya naman, nilinisan niya ito ng nilinisan at inilagay ang kaunting mga simento para mas maging maganda pa ito at nagpasalamat na nga ito. Ngunit ang sabi na, pasensya ka na po talaga, prinsesa. Hindi ko kasi sinasadya na nadumihan ka. At sabi ng dalaga na, huwag kayong mag-alala at saka huwag mo na rin akong tawagin prinsesa. Hindi naman ako prinsesa. At sabi ng gasol na, teka lang po, huwag ka po magugulat ha. Bigla siyang umikot ng umikot at nakita ng prinsesa na ito ay napakaganda na. Meron itong mga tinapay. Pinakuha siya ng gasol ng mga tinapay. At maingat na siyang naglakbay. At nakita ulit siya ng isang hayop na napakadumi talaga. At sabi na, prinsesa, pwede mo po ba akong tulungan? Pwede niyo po ba akong paliguan muna dito sa lawa? Kasi sobrang dumi ko na at hindi na rin ako nakakaligo ng ilang araw dahil patay na ang aking amo. At sabi naman ng prinsesa na, sige, huwag ka mag-alala. Nilinisan niya ito ng nilinisan. Ngunit, nabasa siya at biglang nawala kaagad ang basa. At saka, yung hayop na tinulungan niya ay biglang naging maganda. Maraming mga perlas nito. At sabi na, kung pwede ka pong kumuha ng kahit ilang perlas dito sa akin, sige na po, huwag ka pong mahiya. Kaya naman, kumuha na siya. Umuwi na sa kanilang bahay. Nakita ng kanyang nakabubunsong kapatid. At nang nakita siya nito ay biglang naggalit kaagad ito nung nagalit sa kanya dahil ang gusto niya ring mayaman kagaya ng kanyang ate. Kaya naman sabi niya na, ama, aalis na po ako. Pupunta na po ako at magtatrabaho. At pinigilan siya ng kanyang ama. Ngunit hindi niya ito pinansin. Patuloy na lang na patuloy ang kanyang paglalakbay. Nakita niya ang isang puno na wala ng buhay. Hindi niya ito pinansin. Nakita rin niya ang gasol na wala ng buhay at kinausap siya nito. Ngunit hindi rin niya ito pinansin. Nakita rin niya isang hayop at hindi niya rin ito balak na tulungan. Sabi niya na, ay nako, nakakadiri talagang lahat nito. Madudumihan ang maganda kong damit at maganda kong mga kamay. Ay nako, ayoko na dito. Makaalis na nga at maghanap na ng trabaho. Patuloy na ng patuloy ang kanyang paglalakbay. At sa pagpatuloy ng kanyang paglalakbay ay nakita ulit niya ang tinabahuan ng kanyang ate doon sa malaking kastilyo. Ganoon din ang kanyang sinabi at nagsimula na ang kanyang trabaho. Gusto niyang buksan ang ika-7 pintuan.
Kaya naman, binuksan niya ito at imbis na sa mga pera at ginto ang nakita niya, mga insekto ang sumalaki sa kanya at lumabas na siya ng lumabas. Siya ay kawawang kawawa. Kaya naman, nakita ulit niya ang hayop na hindi niya tinulungan. Balak niya itong kunan ng kaunting peras para may madala siya sa kanyang pamilya. Ngunit mabilis itong nakatakbo at naglakbay na lang siya ng naglakbay na pagod. At nakita rin niya ang gasol na magandang maganda na at meron pang mga tinapay doon at balak niyang kumuha nito. Ngunit umandar kaagad ang gasol at napaso ang kanyang kamay. Nakita niya ang lawa, inilagay niya kagad doon ang kanyang kamay. Kaya naman, pumunta ulit siya doon sa kanilang bahay. Ngunit nakita niya ulit ang kahoy, marami ng mga prutas at balak niya itong kunan, ngunit ito ay gumagalaw at hindi siya pinapayagan na kumuha nito. Pag uwi niya sa bahay ay malungkot na malungkot siya dahil ni isa man lang ay wala siyang dala. Ang lahat